Ayan, mga kabunyog, mga kababayan. Ang topic natin ngayon tungkol kay Sara Duterte, mga kabunyog. Tinanong si Sara Duterte kung bakit uh, kung anong masasabi niya tungkol sa West Philippine Sea. Ha? Lalo na ngayon, lalo na ngayon na uh, mainit na naman ang issue na ito dahil una nagkaroon ng uh, multilateral uh, maritime cooperation activity kung saan nagkaroon ng maritime exercise ang uh, mga barko ang mga barkong pandigma ng apat na bansa ang Australia, Japan, US at Philippines. At sa April 11, magkakaroon din ng uh, trilateral summit sa Washington DC, pupunta doon ang presidente ng Pilipinas ma uh, kasama si Japanese uh, Prime Minister Kishida at ang presidente ng US na si Joe Biden. Magkakaroon sila ng trilateral summit pag-uusapan ang mainit na isyu ng West Philippine Sea at China. So sa umiigting na ito na isyu ng China at West Philippine Sea, tinanong ngayon ang Vice Presidente ng Pilipinas na si Sara Duterte, tinanong ng media, anong masasabi niya sa isyu ng West Philippine Sea at China? Ang sagot niya, no comment. <laughs> Yan ang paliwanag niya, no comment. Bakit no comment daw siya? Ang paliwanag niya, okay na daw yon, nagsalita na daw ang kapatid niya na si Pulong Duterte. Comprehensive na daw yung sagot ni Pulong, okay na yon. <laughs> ha? Mga kabunyog, mga kababayan. Ito po mga kabunyog, ipanuod ko sa inyo. Hmm? Ito yung mga sinabi ni Sara Duterte. Nagpaliwanag si Vice President Sara Duterte kung bakit tikom siya sa isyo ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez. No comment. I think comprehensive na yung uh, statement ni Congressman Paolo Duterte about uh me and the West uh, Philippines. Anong comment niya? Anong comment niya tungkol sa issue ng West Philippine Sea? Ang sabi niya, no comment. I think comprehensive na yung sinabi ni Congressman Pulong Duterte tungkol daw sa kanya at sa West Philippine Sea. <laughs> ha? So Imagine niyo yan mga kabunyog. Ang vice presidente ng Pilipinas, pangalawa sa pinakamataas na official ng bansa, no comment siya sa pinagagawa ng China sa atin. ha? <laughs> ah? yan, yan ba? ang uh, nag-aambisyon na maging presidente ng Pilipinas sa 2028? Ha? Ah? Ano to mga kabunyog ha? Constitutional successor siya. Ibig sabihin kung may mangyari kay Marcos Jr. ito ang papalit na presidente. Yan ang nakalagay sa konstitusyon kasi siya ang vice president. And yet wala siyang stand sa issue ng China. <laughs> wala siyang stand ng issue ng China. Oh. <laughs> Ay, matig matindi to mga kabunyog. Ha? Ah? Nung paliwanag niya, komprehensibo na daw yung sagot ni Polong. Ano bang sinabi ni Pulong Duterte? O pakinggan natin yung sinabi ni Pulong. I think that question can better be answered by uh, the Department of Foreign Affairs and the Secretary of the Department of National Defense. Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa gitna ng usapin ng patuloy na pangaharas ng China sa West Philippine Sea. Inulit niya ang sinabi noon ng kanyang kapatid na si Davao City Representative Paulo Duterte na dapat ay idirekta sa kalihim ng Department of National Defense at Foreign Affairs ang isyu sa West Philippine Sea at hindi kay VP Sara na kalihim ng Department of Education. Kasunod yan ang panawagan ng ilang grupo na dapat magbigay ng pahayag ang bise kaugnay ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Ayan, o ngayon, mga kabunyog, ang ginagamit nilang dahilan, ganito. Ha? Ang ginagamit na dahilan, sabi ni Pulong, ha? sabi ni Pulong Duterte, ang tanungin pagdating sa stand sa West Philippine Sea at saka sa issue ng China, ang tanungin daw ay ang Presidente ng Pilipinas, ang Department of Foreign Affairs, o, yan daw ang mga dapat na tanungin, ang Department of National Defense, hindi daw yan, hindi wag daw ang Vice President, Di ba mas maganda kung ang ikalawang pinakamataas na official ng bansa ay magbibigay din ng kanyang suporta sa stand ng gobyerno? Di ba mga kabunyog? Di ba mas maganda yon Mas maganda at mas tama? Ha? Mas maganda at mas tama na ang, ang, uh, ang buong gobyerno ng Pilipinas ang mga pinakamataas na officials ng bansa, presidente, vice presidente, speaker ng kamara, senate president, dapat sila maglagay, magpahayag sila. Ha? Lahat magpahayag ng uh, yung stand ng gobyerno ng Pilipinas, yung matibay na stand natin laban sa China, dapat lahat ng matataas. Ano ba yung pinakamataas na officials ng bansa? Yung apat, presidente, vice presidente, senate president at speaker ng house. Tayo, alam natin, ang presidente may stand. Ang Speaker of the House mayroon. Ang Senate President mayroon. Narinig na natin yan. Ang Vice President lang ang wala. O. Oh. Tama ba yon? Tama ba yung sabihin nila? Nila Pulong at ni Sara na hindi, hindi kailangan mag... Ano? Huwag niyong tanungin ang Vice Presidente kung anong stand niya. Hindi. Wala, wala yun sa trabaho ng Vice Presidente. Yun ang ibig sabihin nila eh. Trabaho daw yan ng Presidente, ng DFA Secretary, ng DND secretary. Hmm? Hindi naman sinasabing trabaho 'yan ng Vice presidente. Ang uh, ang ibig na ang mangyari dyan, maipakita sa buong mundo kasama na sa China na ang buong pamunuan, ang matataas na officials ng bansa ay nagkakaisa sa paninindigan kontra sa China. Yun. Yun ang dapat na maipakita. O ngayon, at saka ang presidente, ang vice presidente ng Pilipinas sa malami, maraming issue, lagi siyang nagsasalita. Pag may okasyon ng China, halimbawa founding anniversary ng ng uh, China, 'di ba? Laging may mensahe si Duterte, si Sara Duterte, nakamanda rin pa. Oh, yung mainit na issue ng Yak Russia at Ukraine, may stand siya, may statement siya. Yung issue ng Israel at na Palestine, may linabas siyang pahayag. Sa isyo ni Kibuloy, may pahayag siya. Sa lahat halos ng mga okasyon sa Pilipinas may pahayag siya. O ito bang China na ito na isyo? Hindi ba ito importante? O Bakit sa ibang mga bagay mayroon siyang mga pahayag? Ha? Sa issue ng Palestine at ka nang ng sa issue ng Gaza at ng Israel, sa issue ng Ukraine at Russia, ha? Sa issue ni Kibuloy sa issue ng uh, sa issue ng mga ano kapag mayroong mga okasyon ang China nagpapadara siya ng mensahe, nagmamanda rin pa siya. Tapos ngayon sasabihin ni Pulong, sasabihin ni Sara Duterte, hindi trabaho ng Vice President ang maglabas ng statement tungkol sa China. Eh bakit sa iba naglalabas siya ng statement sa ibang issue? 'Di ba? Huwag <laughs> nyo nga kaming lukuhin. Ang malinaw dyan, mga maka-China kayo. <laughs> ha? Maka-China kayo, 'yan ang malinaw. 'Di ba? Kasi kapag nagsalita sila kontra sa China, magagalit ang China sa kanila. Kapag hindi naman sila nagsalita, 'no? Oh, kapag hindi sila nagsalita, oh, lumalabas diyan maka-China sila. Kapag nagsalita naman sila kontra sa China, magagalit naman ang China. Oh, 'yan ang totoo. Kaya ito, itong mga Duterte ito, I-expose natin ang i-expose ito mga kabunyog. Si ganun din si Bato de la Rosa ay si Bongo eh. 'Di ba si Bongo wala ring comment? Wala ring comment sa issue ng China. Bakit? Kasi magre-election sa May 2028 eh, ay 2025. Syempre kailangan ang boto ng tao. Kapag nagsalita si Bongo pabor sa China, magagalit ang tao, hindi siya mananalo sa 2025. Kapag nagsalita naman siya kontra sa si China, magagalit naman ang China sa kanila, sa mga Duterte. Kaya ito, itong mga hindi nagsasalita na ito sa isyu ng China at West Philippine Sea, si Sara, si Bato, si ay si Bongo, uh, dapat 'wag na 'yan, 'wag nang ibuto 'yan ng mga Pilipino. Ha? Huh? Exposed na, exposed na ang kanilang pagka china dapat papanagutin sila. Sana naman Wag nang manalo yung mga yan, mga kabunyog, mga kababayan. Sa May 2025, dapat hindi manalo ang mga pro-China na mga kakandidatong senador. O si Amy Marcos, kakandidato yan. Si Tolentino, si Bato, si Bongo, si Lito Lapid. Ah, dapat wag nang ibubuto yung mga yan, mga kabunyog. Ah, kaya ito, ang paliwanag ni Sara Duterte, Komprehensibo na daw yung paliwanag ni Pulong. Bakit hindi siya magre-release ng statement kontra sa China? Komprehensibo na daw. Komprehensibo na ba yung paliwanag ni Pulong? Ang paliwanag ni Pulong, ang sinabi lang naman ni Pulong, hindi trabaho ng vice presidente ang mag-issue ng statement tungkol sa China. Tanungin daw ang DFA secretary, tanungin daw ang presidente, tanungin daw ang DND secretary. Eh bakit? Mababang posisyon ba ang vice president? <laughs> diba ba napakaganda kung ang Vice President maglalabas din ng kanyang stand sa isyu ng China, susuportahan niya ang presidente? O, kasama ng speaker at ng Senate President ay maglalabas sila ng pare-parehong stand tungkol sa isyu ng China? O. 'Yan, nananahimik siya. Anong ibig sabihin niyan? Ayaw niyang mas tan ang China kapag nagsalita siya kontra sa China? O, 'yan ang mga kabunyog. <laughs> Pakinggan niyo uli yung mga sinabi ni Sarah. Ah, tingnan niyo. No comments, I think comprehensive na yung uh, statement ni Congressman Paolo Duterte about uh, me and the West uh, Philippines. Ah, no comment daw siya. Mm, I think daw sabi niya comprehensive na yung sagot ni pulong Duterte doon sa issue ng West Philippines at sa kanya. Tingnan niyo yung mukha ni Sarah. Ah, hindi mapakali o mamaya, pakita ko sa inyo. Ibig sabihin kahit siya hindi siya kumbinsido sa sagot niya. I think that question can better be answered by uh, the Department of Foreign Affairs and the Secretary of the Department of National Defense. Ayan, tingnan niyo to. Tingnan niyo to. Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte sa gitna ng usapin ng patuloy na pagharas. Pa-cute, pa-cute. Pwede ba 'yon? Sa sensitibong issue ng China, Vice President ka, ang gagawin mo mag-cute? Tingnan niyo to. Yes. Ito ang sinabi ni Vice President Sara oh. Duterte sa gitna ng usapin ng patuloy. Oh. <laughs> yan. Kita nyo? Mga kabunyog, mga kababayan. ha? <laughs> ah? Ay, sus mga kabunyog. Grabe itong nangyayari sa bansa natin. Huwag na nating bigyan, ng wag nang bigyan ng mandato yung mga yan. Ha? Ah? Imagine nyo, tayong mga Pilipino nga, nagbubosis tayo ng stand natin sa isyu ng China. Tapos ikaw, Vice President ka, wala ka, no comment ka. Ano yun mga kabunyog? Kastiguhin na natin itong mga pro-China na ito. Ha? Kastiguhin, wag nang ibuto ang mga ito sa May 2025. Si Bato, magkakandidato. Si Bongo. Ha? Kita nyo? Nakita nyo yung ano? Nung tinanong? Oh, nagpapakyut na lang. Oh, nagpapakyut, o. O ito, ito. Tingnan nyo. Oh. Nagpapakyut. Kala niya namang cute siya. Ito ang sinabi ni Vice President Sara Duterte oh, sa gitna oh. ng usapin ng patuloy. oh. oh. <laughs> Ay, sos. Vice President yan, ha? Ah. Vice President yan. Tapos wala kang comment sa issue ng China? <laughs> Ikaw ang papalit sa Presidente kung may mangyari sa ano? Sa Presidente? Tapos sa ah, ganyan ng ano mo? Pag ng eleksyon, mangangampanya tayo kontra sa mga kandidatong ito. Okay, sige po. Magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Lusong Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas, ang bunyog isisigaw. bunyog. oh